did the president already give his marching orders to iron out the incident? Nagkomento na po ba ang Pangulo about this, sir? May we know about it po? He called me up, ma'am, kanina around 10 o'clock dahil nakatanggap daw siya ng report na may mahaba ang mga pila. So I explained it to him. I said, sir, sabi ko ang problema po lamang ay dito sa central office namin, pero sa mga region, we have already contained the problem, the situation. And then he asked me why. Sabi niya, dumami ba ang nangangailangan ng tulong? Bakit nagkaganito? Bakit mga previous years? Sabi ko, sir, 2020 and 2021, sir, wala pong pilaw kasi online po ang mga estudyante. 2019, 2018, pababa, sir, sabi ko, is limited lang po kasi ang pagbibigay ng assistance, educational assistance sa mga UCT beneficiaries, mga apo ng mga SOCPEN, at iba pa pong mga miyembro ng beneficiaries ng DSWD, except for peace. So sinabi ko, sabi niya, ba't dumami niya? Sabi ko, sir, inopen ko ho eh. Pati ho, jeepney driver, cigarette vendor, tricycle driver, pwede pong mag-apply, provided na hanggang tatlong anak lamang po at sila po ay in crisis. Kaya ho, dumami. And then the president understood and he said, bantayan, tutukan. And he suggested na gusto mo bang humingi ng tulong sa DILG? Sabi ko naman, yes sir. Sabi niya, I think mas maganda pagtulungan ka na ng DILG. So that's what we are going to do, ma'am. We are going to have a MOA with DILG on Monday, ma'am, para next weekend, hindi na po sila bibiyahe, hindi na po sila mamamasahe siguro, malapit lang sa mga munisipyo, doon na po sila dumiretso. Pero para maiwasan po yung mga favoritism, yung mga sinasabing hingi dito, binabawasan doon, the DSWD people, main office or provincial or regional office will manage. Kami po ang magpapatakbo po ng mga payout centers sa buong kapuluan sa mga LGUs. Ang mga tao lamang po ng mga LGU ang magbibigay po ng ang magpe-payout. Pero kami po ang mamimili, kami po ang magsasabi kung ikaw ay beneficiaryo o hindi, ma'am.